Umpisahan na natin to, mainit to eh. Ano ho? Oh, gusto nyo? May taning na agad, o. No? Parang pagkakaintindi ko ho dito kasi mga kababayan, parang sinasabi, oh, eto na lang ang oras ninyo. No? Eto, panoorin ho natin mga boss. Oh, mabili sa kaso... Ayan, oh. Ano po ang balitang ito mga boss? Binigyan ng 60 araw ang... Ah! Ayan palang lang, oh, di ba? Binigyan ng anim na pong araw. Sino kaya? Ano kaya? Bakit kaya? Oh. Pinoong task force ng Department of Justice para matukoy kung magsasampa ng kaso hukul sa umunoy extrajudicial killing sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. Ayan, anim na pong araw, magkakaalaman mga boss chief amo sir kung magkakaroon ng kaso, may sasampan ng kaso at kung ano-ano pa. Sabi tuloy ni Fred, e balo, bago ito oh hindi na wheelchair, kabao na. Ano? So ngayon, mga bossing, kailangan, sabi ng DOJ, SOJ, oh, kailangan, in 60 days, alam na namin kung ano ang gagawin. Kung mayroon bang magkakaso o wala. Eh baka po ang DOJ ang mismong gagalaw, mga kababayan. Ulitin natin ha, mabilisan ho ulit, mga kababayan. Binigyan ng anim na pong araw ang binuong task force ng Department of Justice para matukoy kung magsasampa ng kaso ukol sa umuloy extrajudicial killing sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. Oh. Ayon kay Justice Undersecretary Raul Vazquez, target ng task force na magbigay ng update sa kasong posibleng isampa sa preliminary investigation sa prosecution ng DOJ. Pero inyo po mga kababayan, binuuan na po sila ng task force, ano? Oh. <laughs> Binuuan na po ng task force mga kababayan. Ay napaka-importante po kasi ma-resolve 'yan mga kababayan, no? Yung mga paglabag sa karapatang pantao na nangyari ho doon sa panahon ng kanilang panunungkulan. Ay nako, kailangan mabigyan ng hustisya yung mga kapwa natin Pilipino na mga nangategi po, no? Nung panahon na sila ay ano, nakaupo ng superpower po sila mga kababayan. Na mismo ho, mga kababayan sa mga interview nila 2019, 2018, 2017 eh walang ano po, walang habas nilang sinasabi na oh, merong mga ganitong pangyayari. Merong mga reward, di ba? Just Vincent, di ba Ma'am Chris Rose, di ba? Um Brenda Barton. Oh. Mismong sa mga bibig na po nila mga ang nangyayaring mga pag-amin ho. Eh sabi naman ng mga DDS, nako. Eh kapag ka, sige, subukan nyo lang. Nakasuan, nahulihin, arestuhin. Si Just Vincent, ay hindi, mali. Si, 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 dating Pangulong Duterte, eh magkakaalaman daw ho, mga kababayan. Magkakaroon daw ho ng Mimol Mauer. No? Na yung Mimol Mauer po nila, mga kababayan, Eh, langi na lang um, ganon. in na lang po yung umupon. Ah. na lang po ang pumupunta, mga bossing. Alam nyo ho, mga kababayan, napakaganda po ng ginagawa ng ating gobyerno. Ano? Kasi dito, binibigyan po tayo ng karapatan, ng pantay na karapatan, mga bossing. Dati ho, mga kababayan, Kapag kayo ikaw ay ano, ikaw ay mahirap, iisipin mo, nako, wala akong laban dyan sa mga yan. Mayayaman yung mga yan. Eh. No? Mga may pera yan eh. O, oh, nandyan si Sir Nervin Jacinto na napakagaling po niyang magsalita ng Sicilian. Hmm. Iisipin na lang nung sambayanan o oh, yung mamamayang Pilipino na yon. Wala akong laban dyan. Mayaman niyang kalaban ko eh. No? May ari ng gas station yan eh. Oh. Eh, ano yan eh? Super pastor yan eh. Di ba? napakadaming pera niya, may helicopter yan, meron niyang ganito, ganyan, imposible na matalo ko yan. O, oh. imposible na maging patas ang batas sa akin. Kaya ano po ang gagawin ng kapwa natin Pilipino, mga bossing, pag sila po ang nalagay sa alanganin na ganun, tatahimik na lang po. Ngayon, ang gobyerno ng Pilipinas, eh kahit na ikaw ay mahirap, kahit na ikaw ay walang salapi. O, oh, ayan. No? Merong gobyerno na babalanse doon sa mga kinakaharap ninyo. 'Di ba? Kaganapan. Shout out po sa si inyo from Korea. Oh. Nanjaan ang ating uh, gobyerno para uh, bigyang hustisya yung nangyari sa iyo. Kung ano man yung nangyari sa iyo, kahit na napakayayaman pa niyang mga 'yan. Oh, 60 days natagalan tuloy si Ma'am Delia Rosario. Gusto ni Ma'am Delia Rosario, dapat in 15 days lang malaman na kung may kaso o may magkakaso para kumilos na kami. Alam nyo, mga boss? No? Siguro yung mga kaluluwa nung mga nasa taas na, yung mga nabiktima nitong laban kontra droga. Dalawang, dalawang klase ang biktima ko. Eh. Isang biktima na yung nandoon sa side ng mga gumagamit nung mga ano na hindi sila nabigyan ng due process, yun ang isang uri ng biktima. Yung pangalawang uri ng biktima, yung mga kapulisan po natin na sumunod po doon sa mga kautosan tapos biglang binaliwala. <laughs> hindi ko alam yung kanta yun pero maganda yun mga kababayan. Di ba Janelle de Guzman? Wala nga silang nagawa nung arestuhin si Kibse. Who says? May 8 million member. Nasa, hindi ko nakita yung mga hinayupak na 8 million hayan. Ang nakita ko, meron mga nagsasayaw yung nasaan ang 20 pesos na bugas. Pero kinalaunan ho, mga kababayan nung wala na ho, nahuli na si Kibuloy, nasa oblo na si Kibuloy, nakapris na ang account ni Kibuloy. Ayun, tigil na din po yung kanilang pamimol-mimol mawer na yun. Alaos ng odnop eh. <laughs> Mark, ano yung mga pinagsasabi mo? Anong odnop? Wala na pong pondo eh. Oh, tapos ako naniniwala ho ako, kampo ni Kibuloy nagtatampo ho 'yan, no? Sa kampo ni dating Pangulong Duterte. Dahil ang nakikita ko naman po, kaya naman nagkokonaib 'yan bukod sa magkaibigan sila eh dahil may pangako. Sumama ka dito sa aming Mimol Mawer. Sumama ka dito sa aming Mautog. At ikaw ay masasalba. <laughs> Hindi ka mahuhuli. Hindi namin nahayaan na ikaw ay mapresinto o makulong sa oblo. Ayun. Nangyari ang hindi dapat mangyari para sa kanila. Sok pa sa banga, mga kababayan. Sok pa sa oblo. oh Kaya, ano ba yan? Suporta kami ng suporta sa inyong mautog. Sama kami ng sama. With matching, ano pa? With matching, um, pahiram pa kami nung napakalalaki naming speaker. Tapos, ganun lang din pala mahuhuli si Kibuloy, papasok sa oblo. <laughs> papasok din si oblo. Oh, ah, na, mga kababayan. Alam nyo kung bakit ah, ganito ako magsalita, parang medyo ala yorme. Kasi pare, ah, tubong tondo din po kami, mga kababayan. Nung maliliit pa lang kami, talagang ano na, ganyan na yung mga salitaan namin, no? Talagang binabaliktad ho. Yan, dyan ako pinanganak sa Franco Street, corner ng um, corner ng Pitong Gatang at Pacheco. Diyan. Tandang-tanda ko pa. Mga kababayan. Nakakamiss din ang tondo, no? Nakakamiss ang uh, tondo yung kapag kayong magsisimbang gabi kami, imbes na sa simbahan kami pumunta, doon sa tapat sa peryano, Mga <laughs> kababayan. Sabi na tapos ang dati pang Kumbaga, dati pang linyahan doon. tun duman ay may langit din. O, sangka pa? Anyway, balik ko tayo dito mga bossing. Ulitin lang natin, isang mabilis lang ho. oh Binigyan ng anim na pong araw ang binuong task. O, anim na pong araw. So, kailangan meron na silang sagot dyan para kay dating Pangulong Duterte para doon sa uh, mga nangyari sa laban kontra droga. No? Kung may magkakaso ba o wala. Force ng Department of Justice para matukoy kung magsasampa ng kaso ukol sa umuloy extrajudicial killing sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. Panigurado po yan, meron mga kababayan. At sigurado po ako dyan, eh masasampahan at masasampahan po ng kaso yan, mga bossing. So? Ayon kay Justice Undersecretary Raul Vazquez, target ng task force na magbigay ng update sa kasong posibleng isampa sa preliminary investigation sa prosecusyon ng DOJ kaugnay oh. ng war on drugs. Dagdag pa ni Vazquez, nakikipag-ugnayan na ang task force sa iba't ibang ahensya ng gobyerno para mangalap ng lahat ng posibleng ebidensya sa war on drugs. At isa pa po, mga kababayan, yung sinasabi ho ni Congressman Dan Fernandez natuloy na nga po mga bossing. Yung, di ba sabi ni Congressman, eh ang daming mga men in uniforms natin na kumbaga napabayaan ng dating Pangulong Duterte. O yun, nung sabi po sa akin ni Ma'am Ma Kogi, o oh, Mark, panoorin mo si Dan Fernandez nag-umpisa ng investigahan yung mga pulis na napinabayaan. Napabayaan, pinabayaan. O tingnan mo, nandoon sila ngayon. Aba, napakarami po mga kababayan. Isan libo, Oh. Pero iba po ito ha mga kababayan. Isang libo, po yung mga kapulisan na handang tumestigo laban sa dating Pangulo. Pero yung 1,200 libo, po mga bossing doon sa Davao, gawaan po ng birth certificate yun mga bossing. <laughs> gawaan ng birth certificate ng mga Chinese. Oh. Kaya naman po sandamakmak na Chinese. Oh. A uh, mga Chinese national ang naging Pilipino po dahil doon. Kaya nakakabili sila ng lupa. Problema ang binigay din niya ng dating Pangulong Duterte. Oh. Bakit ka nyo? Eh, siya yung pan na uh, panahon niya yan mga nangyari. Eh. Naalala nyo yung mga pastillas-pastillas para makapasok yung mga Chinese? May mga nakaipit na jismil? Kita po yun sa camera. Mga boss, di ba? Bapa, Naka-PPE pa po sila, Ma'am Brenda Barton, nandiyan ka pala. Hindi kita nararamdaman. Pasensya na po, no? Oh. Tuloy natin. Sabi tuloy ni uh, Ma'am Delia de Rosario at saka ni Mayben, ang tagal sobra nung 60 days. Eh hinay-hinay lang, kalma lang po tayo, no? Kagaya po nung sinabi, sinasabi nung mga DDS. Mart lagi mo sinasabi, mahuhuli na. Lagi mo sinasabi, nandiyan na ang ICC eh wala pa naman. Okay lang 'yan. Kalma lang tayo. Malapit na din 'yan. So no?